Habang ito si Ali naghahanap ng ebidensya nagpapatunay na dinoktor lamang ang audio recordings ng kanyang ama at ito si Eloy naghahanap din ng ebidensya upang patunayan kay Ali na may kinalaman talaga ang kanyang ama sa pangyayari na kanyang ina na si Hana. Sa kanilang paghahanap, may nakita si Ali ng litrato sa social media na kanyang ama noong araw sa kanilang pagbimiting ni Ibang Lista ay wala pala doon si Joey sa Maynila ay kundi na sa Cebu na kasama niya ang pamilya nito. Samantala, pinapatawag ni loloser Sir si Jill nito sa pagdating ni Jill sa kanyang kinaroonan. Sabi ni Jill kung kukubisihin ba siya nito na magsalita ng tungkol kay Helena. Pinapaupo ni Lola Sir si Jill sa kanyang tabi. Sa pagupo ni Jill, may ibinigay ito sa kanya ng isang litrato nung nagtapos siya nito ng kluhiyon na kasama niya si Lola Sir. Sabi ni loloser Sir, gusto lamang niya ibigay ito sa kanya. Nakita ito ni Ali sa kaniyang mga kalat niya sa kwarto. Now, is not that nice? Does it hurt? Sabi ni Jill, sabi ni Sir, yes. Kapag umaatake ang Alzheimer's niyo ang tanong ni Jill, I don't know, hindi ko na naalala eh, bakit? May nasabi ba ako sa'yo? Nasigawan ba kita? Jill, if I did, I'm so sorry, I did not mean it, ang sabi ni Lolo sir. Umiyak ito si Jill at humihingi ng sorry kay Lolo sir. Sabi ni Lolo sir, hindi Jill, huwag kang maawa sa akin, huwag. I know I am the most blessed person in the whole world. Bakit? Dahil nagtagpuan ko ang pamilya ko and that includes you. Nakipagkita si Ali sa stepdaughter ni kanyang ama upang linawin ang lahat pero nung dumating siya sa kanilang tagpuan, nagdadalawang isip si Ali na lumapit at naalala niya kung gaano ito kamahal na kanyang ama. Pero nilakasan ng kanyang loob at nilapitan niya ito para sa ebidensya na inosente talaga si Joey. Sa kanilang pag-uusap, sabi ni Princess, first time niya sumakay ng aeroplano noon. Pero kaya pala may pang-Sibu sila noon, ibang pera pala ang nilustay niya. Kaya pagkatapos ng isang linggo, hinuli siya doon ng mga pulis, istafa. Pagkatapos noon, iniwan na kanyang ina si Joey, hindi naman siya bumalik. Nagtanong ito si Ali kung mayroon pa ba siyang original file sa plane ticket or kahit ano. Nagpapatunay na sa Sibu sila noong araw na iyon. Sabi ni Princess, bakit niya ito tutulungan si Joey? Na ilang beses na sila nito niloko, sabi ni Ali, makukulong siya sa isang kasalanan na hindi naman niya ginawa. Sabi ni Princess, magaling mambudol ang kanyang ama kahit siya mismo hindi siya maniniwala sa kanyang ama. Paano siya nakasigurado na wala siyang kinalaman? Sabi ni Ali, kasi naniwala siya na kahit gaano man kasama ang isang tao, kapag may isang tao kahit isa lang na magtitiwala sa kanya, posible magbago siya. Nagtanong si Princess kay Ali kung kaano-ano ba niya si Joey. Ang pagsisinguling ni Ali, na assistant siya nito ng abogado ni Joey. Sabi ni Princess, babalik ba ang kanyang ama sa kanila kung makalaya ang kanyang ama nito. Hinawakan ni Ali ang mga kamay ni Princess at yumango siya nito. Gayon pa man ipinakita nila kay Fred ang kanilang nahanap sa Facebook ni Joey. Sabi ni Fred, masakit para sa kanya maabswelto na kahit sino na may kinalaman sa pagkamatay ni Miriam. Pero paano kung may punto si Ali? Sila na nagsabi sa kwento ni Chang Hart, si Ali ang tipong babaeng aabalahin kahit ano basta may nakita siyang mali. Yung tara na hindi niya kanaano kilala kay Hugo at siya mismo. Tatay niya ito, sabi ni Lola Hart, ganyan talaga si Ali handang tumulong kahit kanino. Sabi ni Eloy, kahit nasasaktan na siya. Habang si presinto, sinabihan si Joey ng kanyang abogado na kumalma siya para maalala niya kung nasaan siya nung binabanggit nila. Ang sabi ng pumoto ng preno ay si Zaldi. Sabi ni Joey, hindi niya maalala kasi sobrang tagal na noon at dumating si Ali sa kanilang kinaroroonan upang ibigay ka Artorny ang kanyang nahanap na alibay. Sabi ni Ali, nung kinausap niya si Princess, nasa Cebu sila noon nung araw nagkita sila para ibigay ang down payment. Nagulat naman ito si Joey sa mga sinasabi ni Ali na nagkita sila ni Princess kaya nagtanong ito sa si Joey kung nagkita ba sila ni Princess, yung mango lamang ang tugon ni Ali. Sabi ni Joey, I'm so sorry, alam niya na hindi niya gusto makita ang kanyang pamilya niya at sobrang masakit ito para sa kanya. Sabi ni Ali, ang importante may alibay na siya nito at nagpaalam na ito si Ali sa kanila upang umalis na. Ito si Eloy, nagtanong siya kay Tony Badayos kung paano napapatunayan na inosente talaga si Joey. Sabi ni Tony Badayos, kung totoo talaga na nasa sibo si Joey nung gabi nangyari ang aksidente, may question ang testimony ni Zaldi, maabsuelto si Joey. The problem is, kapag naabsuelto si Joey, maabsuelto rin si Evangelista. Na sila na involved ito sa si Evangelista sa pagamatay ni Hana. Nagulat sila iloy nito sa kanilang nalalaman, sabi ni Fred, wala na ba silang magagawa na tungkol doon? Sabi ni Atty. Badayos, kailangan nila ng additional witness or evidence to prove na sa si ibang lista lang ang may sangkot. Nagtanong ito si Atty. Badayos kung hindi pa ba nagsasalita si Jill. Gayon pa man sa mansyo, nagtanong nito si Queenie kay Lolo Sir kung okay ba siya nito. Sabi ni Lolo Sir, I'm fine, I can do this. Hannah deserve justice. Ang kulang na lang, mahuli na nila si Helena. But I will be happy kung makakasuhan ang mga kasabot niya. Sabi ni Queenie, sana tumulong si Jill sa kaso. Malaking bagay na iyon. Well, it's her choice sabi ni Lolo sir at biglang dumating si Jema upang ipaalam kay lolo sir na wala na si Jill sa kanyang kwarto. Sana hindi siya pupunta nito kay Helena. Well, she left. I guess we'll just have to do this on our own, sabi ni lolo sir. Balik tayo kina iloy, sabi ni Attorney Badayos. You call Mr. Borja, kayo ng tatay mo. I can talk to the prosecution para isitan na lang natin ito. If Joey walks free, pati na rin sa si Evangelista kailan magsasalita si Jill tungkol kay Evangelista at Helena para tuluyan na silang makulong. Yan ang ating abangan. Kung bago ka pa sa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click na notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.